Magandang hapon po sa inyo mga ka-idol. Sana matulungan niyo po ako. Ako po ay nanghingi sa inyo ng tulong, kahit kunting tulong lang po. Kasi ang hirap na, sobrang hirap po ngayon. Nahihirapan na po ako kasi mga idol. Hindi ko na alam kung saan po ako pupunta. Ang sakit. Sobrang sakit mga idol. Sana matulungan niyo po ako sa aking problema ngayon mga idol. Wala na kasi akong ibang malalapitan. Sana lang po ako po ay nagpakaawa po sa inyong lahat. Sana matulungan niyo po ako kasi maliit na lang pagkain ko ang tira sa baunan ko. Ito na lang.